today's video guys, tuturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. Basic lang siya guys. Sa may internet connection ka, yun, pwede ka nang paggawa ng YouTube channel, pwede ka nang mag-vlog. Hello everyone! Isang magandang hapon sa ating lahat. Maganda na katulad ko. Tulad ka. And welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. Basic lang siya guys. Sa may internet connection ka, yun, pwede ka nang paggawa ng YouTube channel, pwede Ka nang mag-vlog. Kumbaga, ngayon lang ako nagpagawa ng tutorial guys kasi may makulit akong bata na alaga. Lagi kasing mangungulit. Alam niyo naman pag bata, makulit. Ayun, dito ako sa labas, sa fresh ang hangin dito guys. Dito ang favorite namin na tambayan. Masarap ang hangin kasing sarap. Madali lang naman siya gumawa ng YouTube channel guys. At natutunan ko din ito sa mga YouTube na nagbablog. Dahil wala din akong pinagawa sa buhay. Wala din akong pinagkakabalahan. Dahil may internet connection ka dito, nakiki-connect lang po kami. Minsan mahina, minsan malakas naman. Depende po sa ano. At kung bago ka pa lang guys sa aking channel, huwag kalimutan Mag-subscribe. Isama mo na din ang bell notification para updated ka sa mga latest video na gagawin ko. Hindi na ako magpaligoy-ligoy. Magpaligoy-ligoy guys. Na natin ang ating tutorial. A few moments later. So ayun guys, dito na tayo sa mobile phone. Sa screen record na pa tayo. Lahat naman siguro guys, may mga settings sa ating mga cellphone, diba? Buksan naman po ang setting at hanapin ang account and sync. Click lang po natin siya guys. And then, pupunta po tayo sa add an account. At hanapin po yung Google. Click lang natin yung Google. Antayin lang natin siya. So, dito sa Google, kailangan po natin mag-sign in. Dahil magagawa nga tayo ng panibagong Google account. I-click lang po itong create account. First, lalagay lang po yung pangalan. Example, pangalan ko. Peledo. Then next, your birthday, month, day, and year. Siyempre, lagay mo yung gender mo kung babae or lalaki ka. Siyempre, dahil babae ako, lalagay ko ng female. Then next. And then, gagawa ka po ng create your own Gmail address. Click lang natin siya guys. Like example, yung Gmail na gagawin ko. Yan, like example ito.
And then password. Ang magandang password na nilagay nyo dyan guys, yung madali lang tandaan. Sample. May password. Then, ko-confirm lang natin siya. Then, click lang natin yung next. So, dito, for example, your number will be used to skip lang natin sa tablet, skip lang natin. Ayan, meron na akong Google account. Ayan, nakagawa na ako ng Google account ko. Pindutin lang yung I agree. Ayan, dahil meron akong Google account, pupunta naman tayo dito sa YouTube. So, alam guys, dahil nakagawa na tayo ng Google account, pupunta naman tayo sa YouTube app para i-check ang ating Google account na ginawa natin. Punta lang po sa YouTube. And then, mag-save account po tayo guys. Lalagyan natin yung ginawa natin. Google. So, save account. Siyempre, ang ating channel na ilagay yung ginawa natin. Bawa ito. So, ayan, andito na tayo. Dahil wala pa nga profile picture. Nakalagay lang yung type ng letter ng pangalan ko. So, click lang natin yung A. At ayan. Ganito po yung makikita. Pupunta po tayo dito sa ito po. Pinutin lamang po yung channel. Ayan, ito po yung ginawa natin. It's up to you guys kung papalitan mo yung channel. Yung channel na ilalagay mo kung gusto mong babaguhin. Halimbawa, Analyn Talosa, sample, Analyn TV. Ayan, kung gusto mong baguhin yung channel mo. Wait lang natin guys. Ayan. Pwede ka na mag-start na dahil wala pa mga laman dito sa YouTube na YouTube channel na ginawa natin at ang mga video. Pwede na kayo lang profile yung channel mo guys. Punta lang tayo dito sa manage your Google account. So ayun guys, dali na tayo sa Google account. Dito po tayo maglalagay ng picture, profile picture. Ayan, check lang ang ating personal info. Ayan, may nakikita kayong add photo to personal account. Dito po tayo maglalagay ng ating profile picture para hindi naman boring. Set profile photo. Hanap lang po tayo ng profile na bet nyo. Kung gusto nyo ilagay, punta lang tayo sa choose photo, album. At mamili tayo ng mga picture na example. Ang example, ito yung gusto ko picture na ilagay. Sukat lang natin sa guys. Anong malaki. Ayan, kung okay na, natin lang ang access. Ayan guys, may profile picture na ang inyong YouTube channel. Mabak lang natin siya. Punta na tayo sa ating channel. Ayan, may profile picture na ang ating YouTube channel. At kung gusto mo naman edit guys, dito lang kayo pupunta sa Mobilephone. Ayan.
guys kung naka-desktop yung YouTube nyo dito sa Google. Dito sa Chrome para kalahatan. Ang kalahatan na makikita nyo. So, dahil nandito tayo. I-reset lang natin yung ating YouTube account. So, ayan, may picture lang natin yung YouTube channel guys. Ito lang po, ipukustomize sa amin lang po. Ayan, ganito po yung itsura ng ating channel. Dahil wala kang over sa ating channel, ituturo ko din naman sa next video ko kung paano channel.It. Meron ka ng YouTube channel. Dito na po nagtatapos ang ating tutorial. So ayun guys, ganun lang po siya kadali kung paano gumawa ng YouTube channel sa ating mobile phone. Ganun lang po siya kadali. At sana may naitulong po ako sa ating tutorial, itong video na ito. At kung nagustuhan mo itong video na to, like mo na din, share, at syempre, huwag kalimutan mag-subscribe, updated ka sa mga video ko. Sana support na ako guys sa mga video ko. Ay, nagsisimula pa lang ako. Magtulungan tayo guys. Ano naman talaga, di ba? Pilipino. Hindi pa ako magkasawang magpapasalamat kung may ko po yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hour guys. So sana nakatulong pa ako. May mga mistake na ako sa video. Ipasensya nyo na lang po. Thank you. Bye. Thank you.